Sa karon na video, sumato ta sa aing kahuli tattoo studio kay magpatato na sad ta. Utok ba? And dani na sa nakoy pabutang. Dani na side. So tara, let's go! So nakanata sa Inkaholic Tattoo Studio. Na ako sa Inkaholic Tattoo Studio and magpa-tattoo na ko yung GB. Let's go! Ang galing niya, boss. Kaning colored niya siya. Black transition sa red, orange. Tuloy mara siya blood moon ba? Moon mo siya. Masa blood moon dari. Kapita. Ang black and gray kaning napit sa nahong. Ito yung dari kapit. Colored din siya. Sige, sige. Bagay yan siya. Ano na siya, pastor, boss? Dani na bit siguro. Kanang mag-side view ka? Mag-side view. Kanang anak siya. May sakto po siya kung dari mang good. Mas maayo na makadikit siya na skilid para natin. Wow! Na skilid, taas kong bakantik. Wow! Noong transition, ato lang na yun siya ng pagayon dari. Sidan lang yun, Dani ba? Oo. Okay lang eh? Sige, sige. Alright, so kung managudog tattoo guys, so mo ni ang resulta. Tugid kayo siya. Tugid ka sakit. Okay kayo kay gawas kayo ba? So mo to karon na video. So see you guys next video. Bye bye.